Ano gano? Pasok ka na rin! Pasok! Ang lubot eh, ang lubot, ang lubot. Kaya mo? Oo naman. Ayaw pa rin. Image ka, Joel. Tuloy, sa Facebook na ko. I-upload niya. I-upload niya yan eh. Ano yung dancer ko ba? Sige, sige, balik ka. Tawa dari kan. Tawa dari kan, Jun. Tawa dari. Kanina ba? Kanina na, kanina. Stop, next music, David. Kanina ba? Ito na anak niya ba? Ginagawa ito ba? Tayo ito music. Tanaw dari yun. Hindi yun. Tawa dari ang video na ito ba? Ano na? Ano yung napanood mo? Ano ba na? Gusto mo natin? Ito po yung ceiling ko. Kana murag lumansa sige. Dito, ikat sa top eh. Wala. Nga, gusto ko. Ana. Just them! Si siya na, wala nakatok na rin siya. Guys, budget na yun. Dahil 911. Ano makasayaw, Dolin? Kato. Ibalik, ibalik. Yun. Ano makasayaw daw kada saya daw dyan. Ay, yung magsasayaw mo. Dako naman tiyan dyan. Yaw, maglabyog daw ba? Ay, naglabyog. Kaya nga, ako sayaw na. Pwede mo na sayaw. Kaya Justin Bieber ba? Oo, si Bieber daw. Dogs, sa mag-viral ani hindi iliin mo tarungon. Dito rin. Kaya Michael ba? Oo. Diyon. Dapat Diyon, saya pa Diyon. Yan. Go, red kita. Alright. Alam players din laro. Hindi nga nakapagkaniya rin. Pero nag-ano, Go, go. Bye. Oh, bakit na? Oh. Players just connect. Wala na gusto mo ba? Wala disas, no? Sabar-sam. Ay, kayo no. Energetic na yun. Oh, Fiber. Fiber. Business ka rin man. LTE. Plan ka sa Bisil. Parang pato. Okay na. Bisil. Fiber ka na. Oh. Ay, parang ano. Ano ka pinaganin mo ba?
Kamu masalah si Kwan, si Rendren, pero kaso lang gini serisuhon. Ha? Anak, gwapo ka. Dili, dili, dili. Oo.